Hello mga ka-journey, narito po tayo sa labas ngayon sa aking bahay kubo. Mag-barbecue tayo ngayon. O ayan guys, sumisinda na yung ating baka. Ayan, malapit na tayong maglagay ng ating meat. Makaka-barbecue na. Nilagyan ko ng kahoy kasi mahangin, mahirap pasindi ng baga. Buti may pamaypay ako, galing pa tong Pinas. Last 2007 pa. 3 ang dala ko, binigay ko sa friend ko yung isa, tapos 2 sa akin. Ito, bago pa. Summer lang naman kasi nagagamit. Tapos sinatago. Kaya maganda. Ayun. So ito ka journey, pwede na tayo maglagay ng ating steak. Oh, mapoy. Ang bango. Ayan. Dapat lagi lang babalik na rin para yung pagkaluto niya, sakto. Hindi masunog. Nagluluto siya. Ano yan? Bakit? Pwede mo rin yung bibimbas natin. Hinahanap ako ng aking bibigay, hindi alam na nagbabarbecue ako. Kagising lang. Wow. Huwag kang mag-apoy kasi. Nag-apoy pa kasi yung kahoy sa ilalim eh. Meron pa. Nini, asa na yung brush? Wala na yung apoy. Usok. Pagka ganyan, nasusunog ka. I-istorbo yung dati dyan nung winter dyan yung mga bird na yan, yung humuhuni. Ngayon na-istorbo na yun, andun na sila sa kahoy. Andun na sila, na-istorbo sila umuusok na dito Magsalang tayo ng talong para may pang-salad, pang-insalada. Tapos itong kamatis. Yun. Tapos ito dapat hatiin. Para pagkain natin ng steak, may gulay din. Sarap nito. Tapos lalagyan ng kalamansi. Marami pa naman akong kalamansi. Yummy! Super! Ang sarap ng kain natin ngayon. Ito po, mag-shoutout tayo. Yan, ang dami. Lahat po ng aming subscriber, na-shoutout namin. So, kung gusto po magpa-shoutout, bisitahin lamang ang aming channel, Florence Journey Official. At lagi po kayong isa-shoutout. So, ito,
Tapos, may mga check na po yung mga nag-subscribe sa amin na hindi pa namin nababalikan. Tapos, nakalagay din dyan yung mga date kung kailan sila nag-subscribe. Kaya, lahat talaga inaano namin na wala kaming malampasan. So, shout out po kay Nens TV, kay Kelf Vlog, Yoli Vlog, shout out po sa inyo. Ivelicious, Wagi TV, Mike Tiksay, Hunting, Fish Hunting, tapos si Bitoy 365. Maingay yung maingay yung ating bisita dyan na ingay niya. Ma'am si J. Palma, Hernan's Daily, shout out po. Ariel TV, Mimosa Meow, MCC TV, hello po, shout out sa'yo. Ayan. JR31 Journey, paring JR, shout out sa'yo. OFW Survival TV, CG and Family Channel. Ayan, nandito pa mga date kung kailan kayo nanood ng aming vlog. Asan na ako? OFW Survival TV, CG and Family Channel, RMD Family, Cherry Joy Mulato, Arbel Ramirez, Ming Martel, shout out po. Cesar Andre Channel, Enely Kabali Vlog, Case 81 TV, Jinjanda, Konyiko Abarkis, Big Water Channel. Michaela's Journey, buti ano na yung pato namin, ang pato pa tayo. Ang pato ng gala. Minsan siyong yan. Siyam yung pumunta. Sana po. Dongski Channel, Hansan Vlog, Amira OFW Channel, Titong TV, Jerry Hukay OFW sa Kwait, JR Official Vlog, Inday Kids Vlog, Joy Family Vlog, Jan Machas, friend ng anak ko, si Jan, Mix Vlogger, Kim Torres, my BFF in the Philippines. Hello, my BFF. Kumusta na, be? Mr. Vlogs for Fun, Game is Life Official. Yan. And syempre, ang aming channel. Shout out sa aming channel, Flores Journey Official. So, mamaya na itong isa. Kung hindi naman susunod na kasi baka magsawa din yung ating mga subscriber. Ayan, malapit na maluto ang ating barbecue. Yeah. Ito pa lang ating ihawin din natin. Ating
Okay. O, sige, ingat. Okay, thank you. See you later. Okay. Tapos na ako mag-shoutout. Isang page. Yung mga nakalista doon sa kuwan. O yun nga, nakalista. Yung isa, sa sunod naman na pagluluto. Kasi sa susunod, wala na akong isa-shoutout. Unless naman yung mag-subscribe. O, di ba? Maraming bago mga subscriber din natin nakita ko kanina. Oo. Ilista na lang para every time na magluluto ako, maisa-shoutout ko din sila. Tapos, kung hindi pa sila natin nababalikan, di ano, isa-isahin ko din silang papanoorin at isusubscribe. Oo. Okay, sige, ingat. Sige. Sige. Thank you, ma. Okay. Bye-bye. Okay. Bye-bye. O, ayan mga friends. Mga ka-journey. Nag-o-over siya ngayon. Over passenger, nasa airport daw siya. Kaya lang, ano na hapon na eh. Kailangan na rin siyang kumain. Kaya uuwi muna siya ngayon. Tanggalin na natin tong eggplant. Yan. Luto na. Babalatan ko na lang siya, oh. Oh. Sarap. Ito luto na din. Kaya lang i-ano natin. Pero parang luto na siya. Ito yung, ay! Naghihiwalay yung ating naghihiwalay pala ito pagluto na. Ayan. Native na native yung ating pagkain. Ang sarap niyo. Ayan. Beef Shank. Ginawa nating barbecue. Binabad ko to kahapon pa. Kaya napakasarap nito. Binabad ko sa mga ingredients. Okay na to. Ano guys, sa tingin nyo? Lutong-luto na, no? Ayan. Oh. Pwede na to kasi baka masunog din. Itong isa. Kaya to. Ingay ng ng mga sports. Yung motor na mga sports. Buti yung sa kapatid ko nabenta na. Siya nga pala mga ka-journey. Yung for sale na Honda anong tawag doon? Yung parang Ducati. Anong tawag doon? Yung motor na Honda dito na nakapost sa isang vlog ko. Wala na nabili na yun. $3,000 yata. Ang price nun is 3,300. Isang ride lang yatang summer yun na i-ride ng kapatid ko. Simula nung nabili din siya. Kaya napakaganda nun. Tapos ang unang may-ari nun, talagang niya rin. Alagang-alaga niya. Isipin nyo nagagamit dito ang motor pag pag summer lang. Mga ilang lang kasi may mga schedule din yung trabaho. Tapos yun, na-stock na sa bahay niya hanggang nabili ng kapatid ko. Baka masunog. Tapos nung nandito naman, isang summer lang na gamit yun. Isang ride lang yata na kung saan sila pumunta. Tapos yun, lagi nang nandito hanggang winter. Kaya buti ngayon at nabili. Pinagbili niya na. $3,000 yata. Okay naman at buwilo na dito sa aking kubo para pagluto-luto natin sa summer. Wala na, maganda na. Ayan, may upuan ako dyan. Kaya lang hindi makaupo baka masunog yung aking niluluto. Yun, may upuan dyan. Tapos ambitis. Bicol ako yung pa nakataas pa. Ayan, may patungan. Ayan, upuan ko. Kaya lang di makaupo. Baka masunog din tong ating niluluto. Luto na. Ay, sunog na nga. Pero hindi pa na. Okay naman yun. O, ayan, ka-journey. Luto na. Okay na. Kanina pa ito Ito okay na siguro.
luto na rin to para makakain na tayo. Yun. O, ayan. Ayan na ang ating tanghalian ngayon. Ayan na. I-plating ko lang. Tapos, ipakita ko ulit sa inyo. Okay. Hanggang dyan muna at papasok muna ako. Sa tayo barbecue, kailang dami pang ano eh. Ang dami pang baga. Sino kaya ang gusto maki ano? Siguro ano na lang, takpan ko na lang to. Okay na to. Mauubos din siya. Ayan. Okay guys, hanggang dyan lang muna. Hanggang sa susunod na ating pagbabarbecue. Thank you, bye-bye!